ganito? Alam mo, Griselda, ingatan mo yan. Dahil malaki ang may tutulong sa inyo pagdating ng tamang panahon. Fairy Godmother, nagmamakawa ko sa inyo. Ibalik din ako sa Fantasia. Pinagsisisihan ko na lahat ng mga nagawa ko. Magpapakabait na ako. Hindi na ako manggugulo. Kung kinakailangan na lumuhod ako sa paanan nyo, sa paanan ni Cinderella, gagawin ko. Makabalik lang ako sa atin. Griselda, nagsimula na ang iyong paglalakbay. Kailangan mo maranasan na lahat ng ito dito sa mundo para maging mabuti kang nilalang. Paano? Paano ako makakabalik ng Fantasia? Kailangan mo magmahal ng totoo para makabalik ka sa pinanggalingan mo. Dahil ang tunay na pag-ibig ang magiging susi mo para makabalik ka sa ating mundo. Tunay na pag-ibig? Dito ko mahanap ang aking Prince Charming? Oo. Saka pala ako makakawi sa atin? Pero Fairy Godmother, paano ang aking pamilya? Gusto ko na makita si Naina at Natalia. Kamusta na ba sila? Maaari ko ba silang mayakap kahit sandali lamang? Kaarawan niya na bukas. Nais ko sana siyang batiin ng maligayang kaarawan. Gagawa ako ng paraan, Griselda. Pangako, makikita at makakausap mo sila. Hanggang sa muli natin pagkikita. Fairy Godmother! Fairy Godmother! Uy! Okay ka lang? Sino yung tawag mo? Nasaktan ba kita, ha? Sorry. Gusto mo sampalin mo na lang ako ulit. Ano ba ang iyong sinasabi? Hindi mo naman kasalanan. Ha? Teka. May sakit ka ba? Lagnat? Okay ka lang? Hindi, naninibago lang kasi ako eh. Parang hindi mo ako ginigera. Alam mo, dapat celebrate natin tong himala mong to. Gusto mong lumabas? Saan mo ko dadalhin? Ano ka ba? Baka naman may gusto ka lang bilhin sa labas o kaya gusto mong mamasyal. Baka naman gusto mo lamang akong iligaw. Ano ka, pusa? O baka naman may masama kang balak sa akin. Gusto mo bang sumama sa akin o hindi? Sasama. Hindi naman pala eh, kung ano-ano pa sinasama. Sandali lang, bibis lang ako mabilis, okay? Bakit gumagapang ang mga hagdan dito? Grabe ka naman. Huwag mo sabihin ngayon ka lang din nakakita ng escalator. Halika na, sakay ka na. Tara na, umaharang pa tayo dito. Halika na, halika na. Makikita mo naman. Ayaw na, natatakot din siya. Oh, sumakay siya. Papatalo ka sa bata. Oh. Tara, hindi ka maipid dyan. Halika na, sumakay ka na. Teka lang. Oh, ako na. Bilis na kaharang tayo. Oh. Isa, dalawa, tatlo. Oh. Okay na lang. Safe, di ba? Simple lang, di ba? Wala ka lang. Okay, ako bahala sa... Diyos ko, makapaginig. Eric! Bakit? Anong problema? Paano ko napasok sa kahon?
discover ngayong araw na to, no?